sinubang isda. So diri sa Marawi City, ang tawag nila is bakas sa Maranao. Hello mga kabisaya, another day na sad sa atong pagtilaw sa mga lain-laing delikasi sa atong mga igsuong Maranao. And for today's video, naa kita sa Crystal Market, Marawi City, kay nangita kitag gamay nga bakas na pwede na to matilawan. So ali mga kabisaya, ubani ko ninyo. Time check, 9 AM sa buntag mga kabisaya, ug naa kita karon sa Crystal Market, Marawi City. Murag dili gid kompleto ang atong pagsuroy sa Marawi City kung dili ta mo tilaw og bakas sa Maranao. Ito, maliit na bakas. Ito yung masarap, no? Maliit pa yan. Bakas. Bakas sa Maranao. Tanong tuyo. Everyday kayo dito nagtitinda? Kalit lang ni, kalit lang. Dili imong pesto gyud. Permente. Ay, was 50 pesos. 50. Bakas Bakas. sa Maranao. Muna So para siyang ano, para rin siyang sinugba, di ba? Sinugba, kanang sinugba ba? Pero bakas lang tawag dito. Bakas. Katong dako pud kayo. Oh. Mo ni siya din yung game. Mas okay ni. Mag-slice. Okay ni kay kuan kana. Barato ba 50? Ya, siguro grabe ka kuan no. Lami kay kuan ba? Oh. Masarap siya pag butangan siya ng kuan, pipino, ugay, kamatis. Sabakan ba? Limonsito. Limonsito. Lami kayo. Ano naman ito? Bakas. Bakas? Oh. Wow. Lami kay na kanon. 50 pesos only. Grabe. Sinubang isda. So, dili sa Marawi City, ang tawag nila is bakas sa Maranao. So, unsay siyang isda ya, tuna? Or, unsay siyang isda ya? Kanang tulingan. Ay, tulingan ni siyang isda. 50 pesos only guys. Ato i-try. Init pa. Una ko nakitag bakas sa Maranao, katong mahal kay nga tuna. Hindi na ako mahurot. May nagay 50 pesos so guys, kaya kayo sa pusa. Mura lang, 50. Mura lang. Pero ang isda tulingan ko, same bag ako ng third place. Hindi ako. So guys, first time ko nakatilaw silang bakas diri sa My Crystal Market. Og everyday na si Kuya diriga pamaliga guys. Everyday from so anong oras Kuya? Anong oras? Asa si Kuya? Ito, alas 9:30. 9:30 sa umaga hanggang maubos. Okay, hanggang alas 5. Yung tinatawag nilang kepa. Kapa. Sinapa. Ata para may lagay na dahil ibig sabihin na. Sarap. Ada ang medyo. Mura gyud pud siya sinubang isda guys. Ang nakatsada kay very affordable, 50 pesos. So kaya na binato ka dito no. Masarap yan pag nilagyan ng toyo. Toyo, kamatis, bombay, plus soft drinks. Lalo na pag may coke. Pang inuman. May lagay na. Ay! Kung bibili kayo, dito kayo pumunta sa Crystal. Crystal Market. Thank you Kuya. For only 50 pesos nga bakas sa Maranao na diri sa Crystal Market, Marawi City, grabe na gid siya ka worth it mga kabisaya. So i-try na ninyo. And aside sa ginagmay nga bakas mga kabisaya, naputay bakas nga dagko diri sa unahan. Magkano yung bakas Kuya? Ito, 750 yung mga lagay at saka ito, 550, 450. Oh my God, grabe mura no? Anong klaseng isda to Kuya? Panit. Panit. Oh, panit. Ay, hindi yun ano, hindi yung tuna. Iba din yung tuna. Oh, iba yung tuna. Okay. So ito, mas malaki ito eh. Pares lang ito sa ratio. Magkano to? 750. 750. Ito 750. 550. 550 yan. Tapos ito? 450. 450. Wow. So matagal siyang ano no, masira kasi naka-smoke siya.
Wow, grabe. What time kayo nag-open dito, kuya? Mga alas 7. Sa morning until maubos or Mga pag-ubus mga alas 3. lahat po ba ito maubos araw-araw? Wow, grabe. Grabe. So everyday fresh. Dito lang to sa Marawi. Marawi Market or iba din yon or Crystal. dito sa Crystal Market, Marawi City. Okay, thank you. Kita